master, nandito kami ngayon sa Guihulngan. Nandito pa kami ngayon sa Negros Tackle Store. Omang TV in the house, in the spot day. Right guys, so yung mga kasama namin bumibili pa ng mga lure or mga fishing equipment. Ilang grams ang gano'n? Mga 5 yan. Mamaya pupunta na kami sa spot. Doon na yata magbibigay ng t-shirt, registration at iba pa. Right, kita-kits. Nandito na kami sa venue kung saan gaganapin ang fishing tournament. T-shirt mga master, long sleeve. Gagamitin daw namin tong long sleeve. Ulan. Dito master, oh. Ganda. Napakaganda. Walang kasing ganda. Sir, delayed kasi umulan. Gigil na si Omang. Oh, Lord. Briefing pa mga master. Kanya-kanya na mga master. Ito yung solid dumagit anglers. Dito kami. Pwesto muna kami mga master. Hanap muna ng pwesto. Saya nito. Guys, ganda na napili naming spot. Nasa malalim. Nakapwesto na kami. Hinihintay na lang namin yung go signal. Start na mga master. First cast to, first cast. Ang sayo. Wala ah. Malas. Fish out! First cast! Lang! Gulo! Mamali na boss! First cast kagad oh! Fish out! Nakuha ba eh? Asa to? Umpire! Umpire! Fish out! Umpire! Nakuha na! Unlock boss! Giwit! Fish out! Nawala! Sayang 3,000 na isda! Nawala yung 3,000 na isda guys! Sayang ba? Uy! Grabe ko kayo! Kusgan, lakas talaga ni Boss Darwin! So, mga master, wala pa nakaka-first catch. May chance pa tayong manalo. Ayan na yata. Ayan na, ito na. Yun lang yata ang isda dito mga master. Mga master, may naka-first catch na. Biggest catch na lang yung pag-asa natin. 3 kilo GT. Nakailang palit na ako ng lure. Wala pa rin kumakagat mga master. Napaka-unlucky mga master. Lumabas na lang yung araw, wala pang strike. Wala ikaw? Ayan, na-strike ka no? Bitan na siya masters. Susubukan kong mamasyal dito sa spot na to. Isa-survey ko lang, isa-survey. Isa-survey ko hanggang dun. Grabe mga master, wala pa rin strike. Grabe master, bumalik na ako. Bigla yata lumalim to. Langay na tayo. Lalim. Lumulubog pa. Bali yata yung nadaanan ko. Hindi ko naabot. Bilolim. Lalim guys. Wala talagang isda. Ang kuha, 0. Break time muna, kain. Lunch time muna mga master. Thank you. Goods na master. Di na 0. Kain mo na si Umang oh. Birthday kayo. Shout out nga pala sa La Libertad Anglers. Kanina nagpa-shout out. Round 2, second half.
Second half na. Bawi na tayo, bawi. Comeback is real. Comeback is real. Ayun na. Pang zero ako ngayon na. One eternity later. Wala talaga master. Uwi na, zero. Zero tayo ngayon. Zero? Mo hindi malas. Master sulod, mag second, third. Ha? Victory yan mga master. Okay, awarding. Ah. May matiplog kape. Surprise! Francis Nilsson Alcorcon. Ah. Second biggest catch is awarded to Cliff Louis. Ay, gakuyog ra rin do. Gakuyog ra. 100 grams. 100 grams. Giant Trevally, 100 grams. Giant Trevally. Oh, grabe oy. Hapit-hapit, ganyan po itong gamay, 70 naman to. Dalawa na nalo sa amin. Okay, kay Master, mat tayo. Okay, oh. Salamat. Grabe, oh. Kwarto, Game winning fish. Game mo. Master, mat tayo. Game winning fish. So, uwi na mga master. Maraming salamat sa Negros Tackle Shop sa Guihulngan. Sulit na sulit. Masaya yung event. Successful. Dalawa yung nanalo sa amin. Salamat Guihulngan Anglers. Sa ulitin mga master.